Kalabitin natin yung ating mga katawi. Amen. Kapagkat napakahalaga mapakinggan natin ang mga mensahe ng ating mahal na Panginoon. At tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin po minamahal mangaral, ating beloved elder, Brother JR. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Kabisyo po sa ating beloved elder, beloved brother Jubin Pereira. Hallelujah. Tayo po manalangin. Hallelujah. O dakila pagpala namin ang mga Diyos at makapangyarihan sa langit. Sa pangalan mo ay pinakamamala pa Jesus. Hallelujah. Sa pag-alala sa panalangin namin ginagala mala Pastor Will Rosada Almeida. Mala Panginoon. Maraming salamat po mala Panginoon. Hallelujah sa mga oras na ito, mala Panginoon. Hallelujah, kami pinagkatiputi po mo sa araw nito, sa gabi ito, mala Panginoon. Hallelujah, kay aming malaya, masamba sa buong Espiritu, katotohanan, mala Panginoon. Hallelujah, maraming salamat, mala Panginoon, sa iyong paglagis, mala Panginoon, sa bawat yugto, mala Panginoon. Hallelujah, na yung pananabahan na tuloy mo itong pinagpala, mala Panginoon. Maraming salamat, mala Panginoon, sa mga buhay na patotoo, mala Panginoon, sa mga papurik awitin, mala Panginoon. Hallelujah, sa mga dinala, mala Panginoon. Hallelujah, ng mga awit, mala Panginoon, naging daluyan, naging napakatabis at banal na presensya, mala Panginoon, namin naramdaman muli, mala Panginoon, ay yung tunay na pag-ibig, mala Panginoon, na ipinapadama sa bawat isa sa amin, mala Panginoon. Hallelujah, maging sa bahay ng pagbibigay, mala Panginoon. Maraming salamat, mala aming pinakamamala pa Jesus. Hallelujah, sa mga tatapat na mga anak, mala Panginoon. Hallelujah, ngunit bago ang lahat, mala Panginoon. Hallelujah, hindi man po kami karapat dapat, mala Panginoon. Hallelujah, patawari kabaga mo po ang bawat isa sa amin, mala Panginoon. Hallelujah, kami dumudulog sa turunong biyaya sa kalangitan, mala Panginoon, kami nagpapakumbaba, mala Panginoon. Hallelujah, patawarin mo po kami, mala Panginoon, sa aming pagsalangsang, mala Panginoon. Hallelujah, sa pagkakasala ng aming mga kamay, ng aming mga mata na sabit na salita sumagi sa aming puso't isipan, kahinaan aming napagbigyan, mala Panginoon. Patawarin po kami, hindi po kami pagkalinisin, mala Panginoon, ng banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, mala Panginoon. Ngunit saga ng akin, mala Panginoon, wala po akong magagawa sa iyo, lamang po kumasa tabaga kapangyarihan, mala Panginoon. Kayo na mala Panginoon, ang maglagay ng mga kataga, mala Panginoon. Hallelujah, ng mga salita, mala Panginoon, sa aking mga labi, ang sa pangangailangan espiritual ng bawat isa sa amin, mala Panginoon, na taming dalahin, mala Panginoon. Hallelujah, buksan ang pangunawa, ang bawat isa sa amin, mala Panginoon, buksan ang aming puso't isipan, mala Panginoon. Hallelujah, magiging po sa hallelujah, nanonood sa mga live broadcast viewers sa YouTube and Facebook, mala Panginoon. Hallelujah, padamanawa, mala Panginoon, ang tunay na pag-ibig, mala Panginoon, sa mga banal na salita, mala Panginoon, aming matanggap, mala Panginoon, sa makapangyarihan pangalan namin pinakamamala pa Jesus, sa pag-alala sa panalangin, may ginal mala Pastor Will Rosada Almeida, sama-sama naming sinasaway lahat mga demonyo balagi dang sa aming kalangitan, kasought in Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, at magsabing praise the Lord. Purihin po maminamahal ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, doble paggalap, pagrespeto po minamahal sa pag-alal sa mga turo at pangangaral, mga minamahal. Hallelujah, ng ating kagalang-galang mala Pastor Will Rosada Almeida. Ganun din po mga minamahal. Hallelujah, sa pagbati rin po minamahal sa ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Hallelujah, pagbati rin po minamahal. Hallelujah, sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah, sa ating po mga live broadcast viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal. Sa ating mga bisita, mga minamahal, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal. Hallelujah, magindi po sa nangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal. Sa ating beloved ordained preacher kay Bubinir, magindi po sa kanilang beloved daughter at Ibayisnir, mga minamahal. Hallelujah, isa mapagpalang umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Lahat ng gising pumalakpak sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Purihin po ang mahal na Panginoon. Ngunit bago tayo mag-umpisa, mga minamahal, tatanungin ko muna kayo, mga minamahal. Hallelujah. Lahat ng gustong masaktan, magsabing praise the Lord. Purihin po ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Kapag mga minamahal, tinanggap natin ito, mga minamahal. Hallelujah, tayo ay nasaktan, mga minamahal, at ang ating puso ay nagpakumbaba sa harapan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal, kailanman talaga, mga minamahal, ang totoo, mga minamahal, hindi po tayo masasaktan, mga minamahal. Nang gustong tumanggap sa salita ng ating dakilang Diyos, palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Dahil mga minamahal, hallelujah, kung ating hallelujah titignan, mga minamahal, hallelujah, ang panahon, mga minamahal, hallelujah,
ay napakalaki na, mga minamahal, hallelujah, ng kasiraan, mga minamahal. Ang panahon na ating ginagalawan, ang mundong ating ginagalawan, mga minamahal, ay iba na, mga minamahal. Kumbaga, mga minamahal, nung unang panahon, mga minamahal, habang tumatagal, mga minamahal, ang katalinuhan ng isang tao, mga minamahal, ay lalong, mga minamahal, hallelujah, nagkakaroon ng talino, mga minamahal, hallelujah, nagkakaroon ng talino, mga minamahal. Hallelujah, subalit mga minamahal, hallelujah, yung katalinuhan, mga minamahal, hallelujah, dito lamang sa lupa, mga minamahal. Hallelujah, sayang mga minamahal, hallelujah, yung katalinuhan, mga minamahal, dahil sa harapan ng ating dakilang Diyos, sila ay mangmang, mga minamahal. Hallelujah, kaya mga minamahal, sa ating mga Kristiyano na tinawag, mga minamahal, sa buong katotohanan sa paglilingkod na ito, mga minamahal, dapat huwag nating sayangin, mga minamahal, yung katalinuhan, mga minamahal, hallelujah, huwag natin sayangin ang panahon, mga minamahal, dahil dito'y tinawag tayo, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Kahit ang ating paksa, mga minamahal, huwag sayangin ang pagkakataon na dito'y tinawag ka, mga minamahal. Kahit mga minamahal, hallelujah, yamang mga minamahal, napakinggan natin, mga minamahal, ang turo ng ating kagalang-galang mga pastor, Will Desada Almeida, na kinilakipan ng kapangyarihan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, napakinggan natin, mga minamahal, ang purong-purong pangangaral, mga minamahal, ng totoong propeta ng Diyos, mga minamahal. Napakinggan natin, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, ang purong-purong, mga minamahal, hallelujah, pagtuturo ng ating kagalang-galang mga pastor, mga ating beloved Mama Dear, mga minamahal, na dapat, mga minamahal, huwag nating sayangin ang pagkatawag na ito, mga minamahal. Huwag natin sayangin ang pagkakataon, mga minamahal. Dahil kapag ito ay sinayang natin, mga minamahal, sa isang kisap matao, sa isang, mga minamahal, hallelujah, panahon, mga minamahal, na hindi natin alam, mga minamahal, na baka darating, mga minamahal, bigla ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa panahong iyon, mga minamahal, baka tayo, mga minamahal, ay nasa panahon ng taglamig, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, sa ating pambungad na talata, mga minamahal, ng 1,000 taon, mga minamahal, ay isang araw lang, mga minamahal, sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Basahin po na natin, mga minamahal, ang ating pambungad na talata, mga minamahal, sa 2 Pedro, mga minamahal, sa 2 Pedro, ang kabanata po ay 3, at ang talata po ay 8. Amen. Praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, datapuat huwag ninyong kalimutan, mga minamahal, ang isang bagay na ito, ng isang araw sa Panginoon ay katulad ng 1,000 taon at ang 1,000 taon ay katulad ng isang araw. Praise the Lord. Pakampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Grabe, mga minamahal. Ang 1,000 taon, mga minamahal, sa harapan ng mahal na Panginoon ay isang araw lang, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Ano kaya ang magagawa natin, mga minamahal? Aabot ba tayo ng taon ng 1,000 taon? Hindi po, mga minamahal. Hindi po tayo aabot, mga minamahal. Hallelujah, nung unang panahon, mga minamahal, kung babasahin natin ang Biblia, may inabot po, mga minamahal, ng 800 years, mga minamahal. Hanggang sa panahon ng mga minamahal ni Job, mga minamahal, umabot ng mahigit 100, mga minamahal. At sa ating kapanahunan, mga minamahal, naabot, mga minamahal, minsan, mga minamahal, hindi na naabot ng 60, 40, 50, mga minamahal. Pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Kaya't yamang mga minamahal, narinig natin, mga minamahal, na sa ating kapanahunan, mga minamahal, na dito tinawag tayo, mga minamahal, na narinig natin, mga minamahal, ang pangangaral ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Desada Almeida, mga minamahal, dapat huwag natin sayangin, mga minamahal, na sa bawat pagtuturo, mga minamahal, hallelujah, sa pulpitong ito, mga minamahal, ilagay natin sa puso't isipan, mga minamahal, na dapat, mga minamahal, ay ito'y ating may pamuhay, mga minamahal, upang huwag masayang, mga minamahal, ang ating pagkatawag, paminamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Dahil napakahalaga, mga minamahal. Hallelujah. Ng ating pagkatawag, mga minamahal. Na dapat minuto, mga minamahal. Oras, mga minamahal. Hallelujah. Araw-araw, mga minamahal.
Dapat mga minamahal ang ating puso't isipan nakatuon lagi, nakasintro lagi mga minamahal sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Huwag po nating tulugan mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Bakit mga minamahal, hallelujah, dito po natin maipapakita yung pagsasakripisyo mga minamahal. Dahil sabi sa banal na kasulatan, mapalad ang nakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Bakit mga minamahal? Dito lumalago ang ating pananampalataya. Kapag lumago ang ating pananampalataya mga minamahal, hindi masasayang ang ating pagkatawag mga minamahal. Dahil sabi mga minamahal, hallelujah, darating mga minamahal, ang huling araw mga minamahal na ang panahon ay napakapanganib mga minamahal. Napakapanganib mga minamahal na panahon ang darating mga minamahal sa mundong ito mga minamahal. Nasabi nga mga minamahal, huwag nating sayangin mga minamahal. Na kapag dumating mga minamahal ang mga panahong mapanganib mga minamahal dito sa mundong ito mga minamahal, handang-handa tayo mga minamahal. Lahat magsabing praise the Lord. Lahat ng handa magsabing praise the Lord. Basahin muna natin uli ang sumunod na talata. Mga minamahal sa 2 Timoteo, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 1. Amen. Praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, datapuat alamin mo ito na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. God bless you po sa ating beloved Bible reader, mga minamahal. Ang totoong Kristiyano, mga minamahal, na nakahanda, mga minamahal, sa panahong mapanganib, mga minamahal, na sa bawat gawain, mga minamahal, nakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, hindi hinahayaan, mga minamahal, na pinaglalabanan, mga minamahal, lalo na sa ating pagpupuyat, mga minamahal, hallelujah, sa gabing ito, mga minamahal, sa ating pag-overnight prayer, mga minamahal, na itinuro ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Rizada Almeida, mga minamahal, upang ating makamtan, mga minamahal, yung 3 days anointing fasting, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Subalit, mga minamahal, ang totoong Kristiyano, mga minamahal, Biblia ang nagsasabi, mga minamahal, na kapag dumarating ang mga panahong mapanganib, mga minamahal, ang Kristiyano, mga minamahal, ay nakarelax lang, mga minamahal, walang pinangangambaan. Nang nakakilala sa katotohanan at ang katotohanan ang nakalaya, magsabing, praise the Lord. Yamang tayong lahat ay nakalaya sa buong katotohanan, nakalaya tayo doon, mga minamahal. Mula nung narinig natin ang pagtuturo ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Rizada Almeida, mga minamahal. Subalit ang totoong mapanganib sa isang Kristiyano, mga minamahal, makinig po tayo, mga minamahal. Ang totoong mapanganib, mga minamahal, sa totoong Kristiyano, mga minamahal, ay ating sarili, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Hindi baga, mga minamahal. Hallelujah, nung tayo ay nakakilala sa gawain ito, nung tayo ay baguhan, mga minamahal, gusto natin araw-araw gawain. Gusto natin, mga minamahal, hallelujah, huwag tayong malit, mga minamahal, kapag araw ng gawain, mga minamahal. Gusto natin, mga minamahal, mapaumpisa natin, mga minamahal, ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Gusto natin, mga minamahal, na kapag tayo ay nagpupuri, nung tayo ay baguhan, mga minamahal, galak na galak ang ating puso, grabe ang ating pagidag, grabe ang ating paglukso, mga minamahal. Pagdating ng solim, mga minamahal, humahagulgul tayo sa pagpapakumbaba sa harapan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Subalit, nasaan na ang ating unang pag-ibig? Nasaan na yung pangako natin? Nasaan na yung hinahanap-hanap natin, mga minamahal? Una, mga minamahal, may 6 po tayo dito, mga minamahal. Una, mga minamahal, yung mga latecomers, mga minamahal. Huwag po tayong masaktan, mga minamahal. Dahil ang pinag-uusapan natin dito, mga minamahal, ay buhay na walang hanggan. Hindi natin pinag-uusapan dito na tayo ay nagtrabaho lang at tayo ay babayaran. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Bilang tao, mga minamahal, maging ako, mga minamahal, nalilit din, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, kung sinasadya natin, mga minamahal, na tayo ay malilit, mga minamahal,
malaking kasalanan sa harapan ng mahal na Panginoon. Dahil hindi natin binibigyang halaga, mga minamahal. Hallelujah. Ang ating pagkatawag, mga minamahal. Dahil sabi, mga minamahal, ang ating pinag-aaralan, mga minamahal, ang ating talata, ang ating topic, huwag sayangin ang pagkakataon na dito'y tinawag ka dahil napakahalaga, mga minamahal. Hallelujah, ang ating pagkatawag. Mga minamahal. Napakahalaga ng pagkakataon, napakahalaga ng panahon, mga minamahal, habang tayo ay naririto pa sa lupa, mga minamahal. Dahil kung sinasadya natin, mga minamahal, na tayo ay mahuli sa ating banal na gawain, mga minamahal, baka iyan pa, mga minamahal, hallelujah, ang dahilan kung bakit tayo naiwan. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Huwag po tayong masaktan, mga minamahal. Hallelujah, Biblia ang mga nagsasabi, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, minsan, mga minamahal, hallelujah, mayroong pagtuturo, mga minamahal. Pinupos na lang sa social media, mga minamahal. Bakit yung isang kapatid natin, bakit yung isa, bakit siya tumitingin na sa kapwa-tao? Sabi sa banal na kasulatan, looking unto Jesus, the author and the finisher, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil, mga minamahal, hallelujah, kapag dumating ang mahal na Panginoon, paano na lang pagkakaumpisa lang ng gawain, mga minamahal. Paano na lang, mga minamahal, hallelujah, nandoon ang kagalakan, umaapaw sa kagalakan, mga minamahal, sa masayang awitin, sa joyful song, mga minamahal, hallelujah, umiindak ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, na hindi natin namamalayan, mga minamahal, doon na pala darating, mga minamahal, ang mahal na Panginoon at wala ka pa. Paano na lang? Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. At pagdating naman sa sulim, mga minamahal, grabing pagpapakumbaba, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, ito, mga minamahal, ay totoo, mga minamahal. Pagdating ng sulim, mga minamahal, imbis na, mga minamahal, pilitin, maramdaman, mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay, imbis na lumuhod, mga minamahal, yung iba nakaupo. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang turo ng ating kagalang-galang mga pastor, mga minamahal, hallelujah, sa ministeryong ito, mga minamahal. Kapag mga malumanay na awitin, mga minamahal, dapat, mga minamahal, hindi lamang yung choir, mga minamahal. Lahat tayo, mga minamahal, hindi sinabi ng ating kagalang-galang mga pastor, mga minamahal, yung luluhod lang yung mga choir, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. At pag habang umaawit ng malumanay na awitin, mga minamahal, dapat sikapin, maramdaman, mga minamahal, ang napakatamis, banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Yung iba, mga minamahal, umumupah, mga minamahal, yung ulo parang napakabigat, mga minamahal, nakapatong pa sa upuan. Kung ating titignan, relax na relax, mga minamahal. Hindi ganon ang paglilingkod, mga minamahal. Hindi ganon ang pagpupuri, mga minamahal. Hindi ganon ang pagluhod, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Dahil ang ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, mga minamahal, grabe, mga minamahal, ang pagpuhunan, mga minamahal, hallelujah, grabe, mga minamahal, ang kalyo, mga minamahal, sa tuhod, mga minamahal, alang-alang, mga minamahal, sa katauhan, alang-alang sa karamihan, mga minamahal, alang-alang sa iyo, alang-alang sa kanila, alang-alang sa atin, alang-alang sa ating lahat, mga minamahal, upang tayo ay tawagin sa ministeryong ito, mga minamahal, grabing pagluhod, mga minamahal, hallelujah, ang ginawa ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida upang ang mga kaluluwa ay lumapit sa paanan ng ating dakilang Diyos. Pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Huwag po tayong masaktan, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, ng ibang pangaral, mga minamahal. Huwag kayong magtampo, mga minamahal, sa bawat tumatayo, mga minamahal. Dahil kung nagtampo kayo sa amin, mga minamahal, unang-una sa banal na kasulatan, nagtampo kayo sa mahal na Panginoon. Huwag mo nang ikwento sa iyong katabi, huwag mo nang ikwento sa iyong kapitbahay, mga minamahal, huwag mo nang isumbong, mga minamahal, bagkus isumbong niyo kami sa mahal na Panginoon. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang sumunod, mga minamahal, ay pag-aayuno, mga minamahal. Ito ang unang-unang mapanganib sa isang Kristiyano dahil, mga minamahal,
nasa buong katotohanan tayo, mga minamahal. Ang panahon na darating, mga minamahal, sabi sa banal na kasulatan, sabi sa mga awit ni Haring David, mga minamahal, wala tayong dapat ipangamba, mga minamahal. Dahil ang mga minamahal, ang mga anghel, mga minamahal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay iingatan tayo, mga minamahal. Ang tunay na mapanganib, mga minamahal, ay ang ating sarili kung ating pinababayaan, mga minamahal, binabaliwala, mga minamahal, ang ating pagkatawag, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang buhay na Diyos, mga minamahal. Pagdating sa pag-aayuno, mga minamahal, mag-aayuno na lamang kung ating ginusto, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, ang ating beloved ordained preacher, Kuya Popoy Nir, mga minamahal. Pag sinabing mag-ayuno, mga minamahal, mag-ayuno, mga minamahal. Dahil tandaan natin, mga minamahal, hindi tayo naglilingkod sa tao. Hindi tayo sumusunod sa tao, mga minamahal. Sumusunod tayo sa kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. Dahil mga minamahal, ang pag-ayuno, mga minamahal, ay nagpapakita, mga minamahal, ng pagtitiis, mga minamahal. Ipinakita, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, nung siya'y nagkatawang tao, mga minamahal, hallelujah. Bago dumating, mga minamahal, hallelujah, ang pagkabayubay sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal, nag-ayuno, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Intindihin po natin mabuti, mga minamahal. Nag-ayuno ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Pinaghandaan, mga minamahal, doon sa pagkabayubay doon sa krus ng Kalbaryo. Tayo, mga minamahal. Kapag tayo, mga minamahal, ay pinagsasabihin na mag-ayuno, dapat mag-ayuno, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, ang pinaghahandaan natin, mga minamahal, dalawa. Imperno o buhay na walang hanggan. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Kung ating titignan, mga minamahal, pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ang ating tinutumpok, mga minamahal. At hindi lamang po yan, mga minamahal. Pagdating sa pagbibigay, mga minamahal, ito ay nangyayari. Pagdating sa pagbibigay, mga minamahal, kung ating laging naririnig, mga minamahal, sa bawat gawain natin, mga minamahal, narinig natin, mga minamahal, mula sa karawan ng ating mga magulang, tayo ay naligaw, mga minamahal. Pagdating ng pagbibigay, mga minamahal, minsan binabawasan pa, mga minamahal. Minsan inuutang pa. Minsan, mga minamahal, saka na lang. Huwag pong ganun, mga minamahal. Dahil ang banal na kasulatan, ang pulpitong ito ay nagtutuwid, mga minamahal. Bagamat masakit, mga minamahal, subalit hindi para sa amin, kundi para sa inyo, para sa atin ding lahat, mga minamahal. Para pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng gising magsabing, praise the Lord. Kaya't mga minamahal, hallelujah. Yamang mga minamahal, hallelujah, tayo mga minamahal ay tinuturuan upang maging handa, mga minamahal, hallelujah, upang maging, hallelujah, kaaya-aya tayo, mga minamahal, kalugod-lugod tayo, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dapat tayo maging mapagpigil, mga minamahal. Dahil ang dyablo, mga minamahal, gumagala yan, naghahanap ng masisila niya, minamahal. Kunting pagkakamali mo lamang, mga minamahal. Parang kahit napakalayo ng kaaway, mga minamahal, kada karaka, nasa harapan mo kaagad yan. Matitisod ka, mga minamahal. Basahin po na natin, mga minamahal, ang unang sulat ni Pedro. Ang kabanata po ay 5 at ang talata po ay 8. Amen. Praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban ay na dyablo, na gaya ng liyong umuungal, ay gumagala na humahanap ng masisilan niya. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang dami kong sinabi kanina, mga minamahal. Kapag ikaw, mga minamahal, ay nalit, mga minamahal, hinila ka ng dyablo. Kapag hindi ka nagbigay,
sinunod ang pamantay ng ating dakilang Diyos, hinilakat ng dyablo. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Kapag hindi mo sinunod, mga minamahal, hallelujah, ang pagtuturo, mga minamahal, ng church, mga minamahal, hinilakat ng dyablo. Gusto ng dyablo, mga minamahal, na madagdagan ang iyong kasalanan. Palakpakan po na natin ang buhay na Diyos, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Kayo'y maging mapagpigil at kayo'y maging mapagpuyat. Lahat ng gising magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay. Kapag tinutulugan mo ang preaching, hinihila ka ng dyablo. Dahil mo minamahal, pagdating ng preaching, mga minamahal, ilang minuto lamang, 1 oras, 30 minutes, 40 minutes lang, mga minamahal, ang hallelujah, pagsasakripisyo natin upang matanggap natin, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin po ang mahal na Panginoong Hesus na buhay at makapangyarihan, mga minamahal. Yamang mga minamahal, pinagsasabihan tayo, mga minamahal, hallelujah, ni Pedro, mga minamahal, na dapat, mga minamahal, kayo'y maging mapagpigil, mga minamahal. Kumusta na kaya, mga minamahal, ang ating mga kabataan, mga minamahal? Subalit hindi lamang kabataan, mga minamahal. Hallelujah. Dahil sa sanlibutan, mga minamahal, na kahit uugod-ugod na, mga minamahal. Dahil ang dyablo, mga minamahal, na grabing galit, mga minamahal, sa sanlibutan ito, mga minamahal, na binigyan ng karunungan, mga minamahal, ang tao, mga minamahal, upang ang tao, mga minamahal, ay mabawasan, mga minamahal, na sa paglilingkod, mga minamahal, hallelujah, sa panahong ito, mga minamahal, na hallelujah, na darating, mga minamahal, na ang mahal na Panginoon, mga minamahal, na batid ng dyablo, batid ni Satanas, batid ng kaaway, mga minamahal, na malapit na, mga minamahal, na darating ang mahal na Panginoon, mga minamahal, kaya grabing pagbibigay ng kaaway ng katalinuhan sa isang tao, mga minamahal, upang mga minamahal, matuon ang atensyon, mga minamahal. Lahat ng may cellphone magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Ano, mga minamahal, ang ating topic, mga minamahal? Huwag sayangin ang pagkakataon na dito'y tinawag ka. Lahat tayo ay tinawag, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ito ay totoo. Mas marami ang panahon sa pagsiselfon, mga minamahal, kaysa magbasa ng salita ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Sabi sa banal na kasulatan, bulayin mo, mga minamahal, ang banal na kasulatan, araw at gabi, mga minamahal. Ano ang ating ginagawa sa ating tahanan? Kami, mga minamahal, ay tagapagsalita lamang ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at kayo ang tagatupad. Minsan nasa tahanan, mga minamahal, sa isang pamilya, mga minamahal, makikita mo. Yung nanay nagsisilpon, yung tatay nagsisilpon, yung anak nagsisilpon, mga minamahal. Wala tayong maitatago sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Huwag sayangin ang pagkakataon na dito'y tinawag tayo sa buong katotohanan, mga minamahal. Kumusta na tayo, mga minamahal, kapag tayo na lagi kong sinasabi, mga minamahal, magpasalamat tayo sa mahal na Panginoon, may nangungumusta pa, may nagtuturo pa, mga minamahal. Kumusta na tayo pagdating sa tahanan, mga minamahal? Baka nakikinig pa tayo, mga minamahal, hallelujah, na hindi, mga minamahal, kalugod-lugod sa harapan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Nakikinig pa tayo, mga minamahal, hallelujah, na makasanglibutang awitin, mga minamahal. Tandaan natin, mga minamahal, ang makasanglibutang awitin, mga minamahal, ay yan ay para kay Satanas. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Yamang mga minamahal, nakilala natin ang katotohanan, mga minamahal. I-google na natin, mga minamahal, ang ating oras, mga minamahal, sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Minsan lamang, mga minamahal, pagbubulay-bulayan natin, mga minamahal.
Hallelujah. Sa isang linggo, 3 ang pagbubulay-bulay natin sa salita ng ating dakilang Diyos. 3, mga minamahal, ang pagtayo, mga minamahal, hallelujah, upang ituwid ang bawat isa sa atin, mga minamahal. At ang natitira ay 4, mga minamahal. Huwag nating sayangin, mga minamahal, na baka sa kanya-kanyang kahinaan, mga minamahal, hindi lamang tayo mahila ng kaaway, baka talian na tayo at unti-unti, mga minamahal, na tayo ay mawalay sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng gising magsabing, praise the Lord. Dahil mga minamahal, ang tao, mga minamahal, may kanya-kanyang kapanahunan, mga minamahal. Basahin po na natin, mga minamahal, dito po sa Ecclesiastes, o mga ngaral, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 1 hanggang 2. Amen. Praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, sa bawat bagay ay may kapanahunan at panahon sa bawat panukala sa silong ng langit. Sa 2, panahon ng kapanganakan at panahon ng kamatayan, panahon ng pagtatanim at panahon ng pagbunot ng itinanim. Praise the Lord. Palakpakan po na natin ang buhay na Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Panahon ng kapanganakan, mga minamahal. Napakapalad natin, mga minamahal. Hindi sa kapanganakan na tayo ay bata, mga minamahal. Kundi kapanganakan, mga minamahal. Hallelujah sa Espiritu Santo, mga minamahal, na dito, mga minamahal. Hallelujah, nananahan na sa atin, mga minamahal, ang Espiritu ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat magsabing, praise the Lord. At panahon ng kamatayan, mga minamahal. Dahil ang katawang lupang ito, mga minamahal, darating at darating, mga minamahal, ang kamatayan, mga minamahal. Tignan niyo po, mga minamahal, si Michael Jackson, mga minamahal. Hallelujah. Si Michael Jackson ay sikat na sikat, mga minamahal. Si Michael Jackson, mga minamahal, ay napakayaman, isa sa pinakamayaman sa buong mundo, mga minamahal. Hallelujah, nakipag-ugnayan kay Satanas, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Si Michael Jackson, mga minamahal, ayaw niyang mamatay ng maaga. Bumili siya ng isang tao, mga minamahal, upang kapag nagkaroon siya ng karamdaman, mga minamahal, kukunin doon sa tao. Palakpakan po na natin ang buhay na Diyos. Subalit, mga minamahal, nakakalungkot na bagay, mga minamahal, si Michael Jackson ay namatay ng maaga. Bakit, mga minamahal? Dahil, mga minamahal, sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, kapag dumating ang kamatayan, mga minamahal, dahil ang kamatayan, mga minamahal, ay nasa harapan lang natin, mga minamahal, mayroong mga minamahal natutulog lang, mga minamahal, hindi na magigising, mga minamahal, mayroon din, mga minamahal, inatake, mga minamahal, hallelujah, hindi na mabubuhay, wala ng second chance, mga minamahal. Hindi natin alam ang mangyayari mamaya o bukas o ngayon, mga minamahal. Dahil sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, walang makapagdaragdag, mga minamahal, ultimo isang siko, mga minamahal, ng kanyang buhay, mga minamahal. Lahat ng nakakaunawa, magsabing, praise the Lord. At doon tayo, mga minamahal, sa panahon ng pagtatanim, mga minamahal. Panahon ng pagtatanim at panahon ng itinanim at ang panahon, mga minamahal, hallelujah, ng pagbunot sa itinanim, mga minamahal. Tayong lahat, mga minamahal, yung tinutukoy ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nung siya'y naghasik, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, hallelujah, yung nahulog doon, mga minamahal. Hallelujah, sa matabang lupa, mga minamahal. Na dito, mga minamahal, hallelujah, narinig natin, mga minamahal, lumago ang ating pananampalataya, mga minamahal, pinanghawakan tayo ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, kaya dapat, mga minamahal, panghawakan natin yun, mga minamahal. Subalit, Biblia, mga minamahal, ang nagsasabi, mga minamahal, hallelujah, na dapat lakipan mo ng gawa, mga minamahal, kung walang gawa ay baog sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Sino ang tinutukoy, mga minamahal? Totoong Kristiyano, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil, mga minamahal, hallelujah, ang salitang hallelujah, pagtatanim, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, hallelujah, yung pagsunod natin, pagsasakripisyo natin, mga minamahal.
Hallelujah, na diyan mga minamahal, itinatanim natin sa ating puso't isipan, mga minamahal, ang kalooban ng ating dakilang Diyos, ang mga utos ng ating dakilang Diyos upang ito ay lumago ng lumago, lumago ng lumago, mga minamahal, hallelujah, upang sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos na buhay, kampante ka lang, sasalubong ka lang sa harapan ng ating dakilang Diyos, minamahal. Subalit kapag dumating sa iyo ang pagbunot, mga minamahal, ng itinanim, mga minamahal, kakilakilabot na bagay, mga minamahal. Kapag hinayahan natin ang ating kahinaan, mga minamahal. Kapag hinayaan natin, mga minamahal, hallelujah, ang gawa ng kaaway, mga minamahal, na ito ay ating naipamumuhay, mga minamahal. Nakakatakot na bagay, mga minamahal. Dahil walang makapagsasabi, mga minamahal, na nakilala natin ang buong katotohanan, ay ligtas na tayo, mga minamahal. Tandaan natin, kanya-kanya ang kaligtasan, kanya-kanya ang pagsunod, mga minamahal, kanya-kanya ang paggawa sa harapan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil dumarating, mga minamahal, sa isang tao, mga minamahal, hallelujah, na ang tao, ang Kristiyano, mga minamahal, ay nawawalan na ng takot sa mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Hindi binibigyang halaga, hindi binibigyan ng importansya, mga minamahal. Hallelujah, ang paglilingkod na ito, ang pagkatawag na ito, mga minamahal. Nakita natin, mga minamahal, ang sakripisyo, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga pastor. Walang sinayang, mga minamahal. Krusada ng krusada, krusada ng krusada, mga minamahal, ang ating kagalang-galang mga Pastor Will Lizada Almeida, upang maraming kaluluwa ang mailapit sa paanan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi ihinisip ang sarili, mga minamahal. Dumating sa punto, mga minamahal, din sa pag-ibig ng mahal na Panginoon, maging si Satanas pinapanalangin, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Lizada Almeida. Dumating sa punto sa pag-ayuno ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Lizada Almeida, naging butot balat na lang, mga minamahal. Grabing pagsasakripisyo, mga minamahal. Ang ginawa ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Lizada Almeida na ibinigay sa ating kapanaunan, mga minamahal, halil upang ating tularan, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil tandaan natin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nasa kamay tayo ng mabait na Diyos, mga minamahal. Subalit kung ating itong pinabayaan, mga minamahal, kakilakilabot na bagay ang mahulog, mga minamahal, sa mga kamay na Diyos na buhay, mga minamahal. Basahin po na natin, mga minamahal, ang ibang, dito po sa Hebreo, mga minamahal, ang kabanata po ay 10 at ang talata po ay 31. Amen. Praise the Lord. Kakilakilabot na bagay ang mahulog sa mga kamay ng Diyos na buhay. Praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Pag tayo ay nagkulang, mga minamahal, mahuhulog tayo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang talatang ito, mga minamahal, hallelujah, kung ating intindihin, mga minamahal, kapag araw ng gawain, mga minamahal, mga minamahal, hallelujah, pag araw ng gawain, mga minamahal, hindi tayo nagkukonsentrate, mga minamahal, baka sa kamay ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, hallelujah, ganito na lang, mga minamahal, ang hawak, mga minamahal. O baka madulas pa tayo, mga minamahal, sa kamay ng mahal na Panginoon at mahulog tayo, mga minamahal. Dahil mga minamahal, ito ay pawang nangyayari, mga minamahal. Araw ng pagpupuri, mga minamahal, hallelujah, sa ating pagkakatipon, mga minamahal. Yung iba kumakain doon, mga minamahal. Yung iba nagsisilpon, mga minamahal. Yung iba, mga minamahal, lakad ng lakad, mga minamahal. Hindi binawalang respeto, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kung hindi namin kayo iniibig, mga minamahal, wala nang tatayo sa pulpitong ito, mga minamahal. Dahil sino ang maiiwan, mga minamahal, kapag ganun lagi ang ating ginagawa, mga minamahal. Minsan araw, hallelujah, oras ng preaching, mga minamahal, nagkikwentuhan, nag-usap-usap pa, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Minsan nalulungkot ang iyong abang lingkod, mga minamahal, sa tuwing ako'y may nakikitang ganun, mga minamahal. Walang pagpapahalaga sa espiritual, mga minamahal.
Walang pagpapakahalaga, mga minamahal, hallelujah, ang pagkatawag, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Na dito nagsakripisyo ang totoong propeta ng Diyos para sa iyo, mga minamahal. Huwag natin sayangin, mga minamahal. Mayroong ibang outstation, mga minamahal. Pag oras ng preaching, mga minamahal, sinasaraduan ang pinto, mga minamahal. Dahil may kantin sa labas, mga minamahal, kaawa-awang kalalagayan, mga minamahal, sila ay nasasaraduhan, mga minamahal. How much more pagbalik ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Masaraduhan tayo, mga minamahal. Oras ng preaching, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Habang ikaw ay nakikinig at ang iyong katabi hindi nakikinig, nakikipagkwentuhan, hawak-hawak ang cellphone. Hallelujah. Habang oras ng puri, mga minamahal, hindi nagpapakita ng kahalagaan, mga minamahal, bago na lang, mga minamahal, paano na lang pag bumalik ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Anong ating may dadahilan sa ating dakilan? Ano ang ating sasabihin sa mahal na Panginoon, mga minamahal? Dahil napakahalaga, mga minamahal, ng ating paglilingkod na ito, mga minamahal. Alam natin, mga minamahal, na tayo ay nasa buong katotohanan, mga minamahal. Kaya sabi ng ating kagalang-galang Pastor Will Sada Almeida, mga minamahal, kung gusto natin ng langit, magseryoso ka sa paglilingkod, mga minamahal. Dahil kakilakilabot na bagay ang mahulog sa kamay ng mahal na Panginoong Hesus na buhay, mga minamahal. Lakipan natin ng pag-ibig, mga minamahal, ang paglilingkod na ito, mga minamahal, upang huwag tayo mawalay, mga minamahal. Hindi baga yung 10 dalaga, mga minamahal. Kung ating intindihin, mga minamahal, hallelujah, sila ay totoong Kristiyano, mga minamahal. Hindi sila sumunod, mga minamahal, sa pinag-uutos, mga minamahal. Inalimbawa ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hindi nagdala ng langis, mga minamahal. Hallelujah. Tayo, mga minamahal, isipin natin, mga minamahal, hallelujah, yung bukas ang mamaya, mga minamahal. Ang babalik ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya huwag nating sayangin, mga minamahal, maging mga minamahal, tulad sana tayo, mga minamahal, ng mga matatalino, mga minamahal. Hindi baga, mga minamahal, yung matatalino, mga minamahal. Pagdating ng mahal na Panginoong Hesus, pagdating ng kasintahan, mga minamahal, na ang tinutukoy, mga minamahal, ay ang sarili naman na Panginoon, mga minamahal. Pinagbuksan sila, mga minamahal, at yung 5, mga minamahal, sinaraduhan, mga minamahal, at napakasakit na bagay, mga minamahal. Ano ang sabi doon, mga minamahal? Hindi ko kayo nakikilala. Di ba, mga minamahal, masakit, mga minamahal. Kapag huli na ang lahat, mga minamahal, wala na tayong maririnig na ganong salita, mga minamahal. Dahil lahat na, mga minamahal, ay nakasulat sa Biblia, mga minamahal, hallelujah, upang hallelujah, gawin na mga minamahal ng isang Kristiyano, mga minamahal, hallelujah, upang tayo, mga minamahal, hallelujah, makapunta na, mga minamahal, hallelujah, maihanda ang ating sarili, mga minamahal, hallelujah, pagbalik ng ating dakilang Diyos na buhay. Ano ang sinabi ng ating beloved Mama Dear, mga minamahal? Nasa totoong sasakyan na tayo, mga minamahal, patungo sa langit, mga minamahal. Nasa totoong sasakyan na tayo, mga minamahal, patungo sa langit, mga minamahal. Pag tayo ay nagpabaya, mga minamahal, baka ibang sasakyan pa ang ating masakyan, mga minamahal. Hallelujah. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Kaya panghawakan natin, mga minamahal. Hallelujah, ang pag-ibig na ating nadarama. Habang nararamdaman pa natin ang pag-ibig, mga minamahal, palaguin natin ito ng palaguin, mga minamahal. Di sabi, mga minamahal, mula, mga minamahal, hallelujah, sa Apokalipsis 1, mga minamahal, basahin po na natin, mga minamahal, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 11. Malapit na po tayong matapos. Ganito po ang pagkasabi, ako'y dumarating na madali. Panghawakan mong matibay ang nasa iyo upang huwag kunin ng sinuman ang iyong putong. Praise the Lord. Panghawakan natin, mga minamahal. Gaya ng ating mga minamahal, mula po sa pambugad na ating talata, mga minamahal.
pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang mapaghawakan natin, mga minamahal, hallelujah, ang kalooban ng ating dakilang Diyos na ito'y ating masunod, mga minamahal, baga makuha pa, mga minamahal, hallelujah, ng kaaway, mga minamahal, yung putong, mga minamahal, yung unang pag-ibig, mga minamahal, hallelujah, yung unang pagtitiis natin, yung unang pagkakilala natin sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na dito naramdaman natin, mga minamahal, na tayo ay pinalaya sa ating karamdaman, mga minamahal, nilutas ang ating mga problema, mga minamahal. Pinagaling ang ating karamdaman, binigyan ng pagpapala, minamahal. Kapag yan ay nawala, yung tinutukoy sa banal na kasulatan, mga sa Apokalipsis ni Juan, mga minamahal, 3:11, mga minamahal, kapag yan ay nakuha sa iyo ang putong, mga minamahal, nakakatakot, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Dahil tandaan natin, mga minamahal, mula sa bibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang magtitiis hanggang sa wakas, siya lamang ang maliligtas, mga minamahal. Sino ang magtitiis? Sino ang magpapakita, mga minamahal, ng sakripisyo, mga minamahal? Kundi yamang tayo, mga minamahal. Habang tayo, mga minamahal, ay may lakas pa, mga minamahal. Habang tayo, mga minamahal, hallelujah, ay humihinga pa, mga minamahal. Gawin natin ang lahat ng bagay para sa ikalulugod ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Gawin natin ang lahat, mga minamahal, upang ang ating dakilang Diyos ay malugod sa atin, mga minamahal. Kapag nasunod natin yun, mga minamahal, sigurado, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na nanonood sa atin, mga minamahal, grabing kagalakan din, mga minamahal. Yung aking anak na tinawag, mga minamahal, sumusunod sa kalooban na mahal na sumusunod sa akin. Marami ng pangungusap ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Nalulungkot ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Nung una, sa mga pangungusap, mga minamahal, sabi naman na Panginoon, ako ay babalik na, ako ay babalik na, ako ay babalik na, mga minamahal. Ay mayroong uling na nakinip, mga minamahal. Grabing pangungusap. Paano ako babalik? Marami ang nangihina. Kapag ako ay bumalik na, marami ang maiiwan. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Grabing pag-ibig ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sa madaling sabi, binibigyan ba tayo ng pagkakataon, mga minamahal, upang ating may tuwid ang ating sarili, upang, mga minamahal, binibigyan ba tayo ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal, upang yung dating unang pag-ibig natin, mga minamahal, may padaman natin uli sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang Diyos ay napakabait, mga minamahal. Ang Diyos ay, hallelujah, napakamahabagin, mga minamahal. Subalit, Biblia ang nagsasabi, kung pabayaan mo siya, kanya ka rin pababayaan, mga minamahal. Ano ang sinabi, mga minamahal, hallelujah, ng ang mga beloved children, beloved attitude, mga minamahal. Darating ang araw, marami ang manlalamig. May ibigin sa salapi, mga minamahal. May ibigin sa kalayawan, mga minamahal. Hindi sumusunod sa kabanalan, mga minamahal. Yan ay number 1, mga minamahal. Sa rules and regulation, mga minamahal, marami ang bawal, mga minamahal. Na dapat, mga minamahal, kapag tayo nasa gawain, mga minamahal, ang turo ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, lahat tayo ay nakaputi, mga minamahal. Nasa gawain tayo o nasa labas tayo ng banal na gawain, hindi pwedeng magsuot ng itim at pula. Hindi lamang choir, mga minamahal. Dahil hindi lamang choir ang maliligtas. Kung tayo ay sumunod tayong lahat, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Kapag minamahal, hallelujah, sinunod natin, mga minamahal, and rules and regulation, mga minamahal, hallelujah.
Hallelujah, na dito mga minamahal nilagipan ng kapangyarihan, mga minamahal sa pananalangin ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Rosada Almeida, mga minamahal. Pag nasunod natin, langit tayo, mga minamahal. Pagdating sa kabanalan, mga minamahal, sabi sa banal na kasulatan, at kung walang kabanalan, mga minamahal, hindi mo makikita ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi mo makikita, mga minamahal, ang ating Diyos na buhay, mga minamahal. Mga minamahal, marami ang sa atin, mga minamahal. Pagdating sa gawain, mga napakahaba, mga minamahal ng kasuotan. Pagdating sa labas, mga minamahal, napakaiksi na lamang, mga minamahal, nakapaldanga may punit naman. Palapakan po na natin ang buhay na Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Ito, mga minamahal, kung ating tutumbukin, huwag sayangin ang pagkakataon, mga minamahal, sa ating pagkatawag, mga minamahal. Sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ano pa, mga minamahal, patungkol sa kabanalan, mga minamahal. Kung ano-ano ang ginagawa sa katawan ng tao, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Sa mahal na Panginoon lamang ang kapurihan, mga minamahal. Patungkol sa kabanalan, mga minamahal, marami ang bagsak, mga minamahal. Pagdating ng tag-init, mga minamahal, marami ang nagsasanto, mga minamahal. Wala sa kabanalan, mga minamahal. Dahil ang Diyos na ating nakilala, mga minamahal, banal, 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 mga minamahal. Wala pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Tandaan natin, mga minamahal, kapag ikaw ay nagtiis, kapag ikaw ay sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, pangako ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ang magtagumpay ay aking pagkakalooban, umupong kasama ko sa luklukan, mga minamahal. Basahin po na natin ang huling talata. Dito po sa Apocalipsis ni Juan, ang kabanata 3, at ang talata po ay 21. Amen. Praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, ang magtagumpay ay aking pagkakaloobang umupong kasama ko sa aking luklukan. Gaya ko naman na nagtagumpay at umupong kasama ng aking Ama sa kanyang luklukan. Praise the Lord. Palapakan po na natin ang buhay na Diyos. Lahat ng gising magsabing, praise the Lord. Ang magtagumpay ay aking pagkakaloobang umupong kasama ko sa aking luklukan. Gaya ko naman na nagtagumpay, mga minamahal. Ang ibang Kristiyano hindi maintindihan ito, mga minamahal. Dahil sila binulag sa katotohanan, mga minamahal. At umupong kasama ng aking Ama sa kanyang luklukan, mga minamahal. Ang magtagumpay, mga minamahal, ay uupong kasama, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos sa luklukan, mga minamahal. Yamang mga minamahal, hallelujah, batid nating lahat, mga minamahal. Walang lingid, mga minamahal. Walang pagkukulang na pagtuturo, mga minamahal. Yamang nalaman natin, mga minamahal, na dito, mga minamahal, pinalaya tayo, mga minamahal, sa makasalang libutang gawa, mga minamahal. Tandaan natin, mga minamahal, minsan lamang tayo dadaan sa mundong ito, mga minamahal. Wala nang pangalawang buhay sa mundong ito, mga minamahal. Wala nang ipapako sa krus, mga minamahal, hallelujah, upang ikaw ay patawarin, upang tubusin pa, mga minamahal, ang iyong kasalanan, mga minamahal. Wala na, mga minamahal. Wala nang pastor, mga minamahal, na susunod sa ating kagalang-galang mala Pastor Will Rosada Almeida, mga minamahal, na magtuturo pa, magsasakripisyo pa, mga minamahal. Tinuruan na tayo, mga minamahal, kung paano sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Nandyan ang mga beloved children, mga minamahal, na kumakandili pa rin, mga minamahal.
Subalit mga minamahal, hallelujah, nalaman natin mga minamahal na ang ating kagalang-galang mga Pastor Walisada Almeida na siya na ang muling, hallelujah, propeta mga minamahal na itinalaga sa ating kapanahunan mga minamahal. Wala nang mga minamahal makakagawa pa mga minamahal sa ginawa mga minamahal ng ating kagalang-galang mga Pastor Walisada Almeida na umabot mga minamahal sa butot balat na pag-ayuno mga minamahal. Hallelujah, na ibinigay ang kanyang buhay alang-alang sa iyo, alang-alang sa kanila, alang-alang sa mga kaluluwa na lalapit ba mga minamahal na hindi kinatakutan ng kamatayan sa ulo-sulo mga minamahal upang ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos ay hallelujah, mahayag sa buong hallelujah, mundong ito mga minamahal. Mahayag mga minamahal, nahayag po mga minamahal. Hallelujah. Sabi ng ilan mga minamahal, wala nang makakababa mga minamahal. Hallelujah, sa talipaw, hulo-sulo mga minamahal. Subalit mga minamahal, yung kanilang sinabi mga minamahal ay kinain nila. Bakit? Ni isa, mga minamahal, walang nabawas, mga minamahal. Nung bumaba ang ating kagalang-galang mga Pastor Walisada, si kamatayan hindi kinatakutan, mga minamahal. Grabing pagpapakita, mga minamahal, grabing pagkakakilala, mga minamahal, na sabi ng ating kagalang-galang mga Pastor Walisada, Almeida, hindi ko kayo huliin, mga minamahal, hallelujah, kung saan mga minamahal, armas, mga minamahal, bagus, mga minamahal, hinuli sila, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa pagturo ng ating kagalang-galang mga Pastor, sabi ng mga ating kagalang-galang mga Pastor Walisada, Almeida, huliin ko kayo sa salita at kapangyarihan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Yamang alam natin ang buong katotohanan, mga minamahal. Ang ating napag-aralan, mga minamahal. Kung ating tutumpukin, mga minamahal, huwag sayangin talaga, mga minamahal, ang pagkakataon, mga minamahal, na dito tayo ay tinawag, mga minamahal. Sacrifice, mga minamahal, para tayo ay magbana ng buhay na walang hanggan. Kapag hindi mo na nararamdaman ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, mag-ayuno ka na, manalangin ka na, dahil hinihila ka na unti-unti ng kaaway, mga minamahal. Unti-unti ng kinukuha ng kaaway, mga minamahal, yung pag-ibig na nasa iyo, mga minamahal, na ibinigay ng mahal na Panginoon. Dahil sa kapabayaan, minamahal. Panapagan po na natin ang mahal na Panginoon. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Akin na pong pinagkakaloob, minamahal sa ating beloved Elder, call sa ating beloved Alvin Reyes. Napagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandaling isip mo'y gulong-gulong, kaibigan. Nais kong iyong malaman, may Diyos na pwede mong malapitan. Anumang kalagayan ang iyong sinusuong, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutan maibsan. Hanggang ngayon, hindi ka maligaya kahit pa lahat ng nais mo'y nakamtan. Ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan kay Jesus. Kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon.
pagkakataon, nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mga minamahal, huwag nating pabayaan yung ating kaligtasan. Ipagtrabaho po natin ito ng may takot at panginginig, mga minamahal. Huwag nating sayangin ang sakripisyo ng ating mga mahal na magulang sa mahal na Panginoon. Yung kanilang pag-aayuno, yung wala na ho oras sa pagtulog, wala nang oras sa kanilang mahal sa buhay. Ang kanilang oras inilaan na sa ating pinakamamahal na Jesus. Inalaan sa pag-aayuno, inilaan sa pananalangin, sa pagpupuri, para lamang hindi makatulog, mga minamahal, nagpapakagat sa lamok upang patuloy magpuri. Lagi tayong ipinapanalangin, mga minamahal. Lalong-lalo na huwag nating sayangin, mga minamahal, ang dakilang sakripisyo ng ating pinakamamahal na Jesus doon sa krus ng Kalbaryo. Hinubad niyang kanyang pagka-Diyos. Iniwanan sa langit, nagkatawang tao, nagpapako sa krus upang ako, ikaw, tayo, mga minamahal. Huwag nating sayangin, mga minamahal, yung dakilang pagkakataon, pribileyo pinagkaloob sa bawat sa atin na ating pinakamamahal na Jesus. Nasa dinami-rami ng tao sa buong mundo, mga minamahal. Isa ako, isa tayo, mga minamahal, sa tinawag ng ating pinakamamahal na Jesus. Ating pong patanggapin, mga minamahal, ating mga minamahal, mga bisita, minamahal na mga taga-subaybay, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Ito po ay ang pananampalataya, sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Jesus, siya'y Diyos, nagkatawang tao, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat ay mga ligtas. Magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Jesus. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Ating pagsisihan lahat ng ating mga kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi na po natin muli pang babalikan. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesucristo, Acts 2:38, mga minamahal, upang mapatawad lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan na tayo maging tunay na anak ng mahal na Panginoon. Tayo nilikha ng Diyos. Lahat ng tao nilikha ng mahal na Panginoon. Subalit hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ika-4 po ay ang ating dakilang Diyos na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Kung ating nasubaybayan mula kanina sa pag-aawitan na ating minamahal na mga awit, sila po ay nakapuspos ng Santong Espiritu. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe, ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po ang selyo, ang tatak ng ating dakilang Diyos na tayo po'y pag-aari niya. Ito po'y ating mararanasan kung tayo patuloy na maglilingkod ng tapat hanggang sa muling pagbabalik ng ating pinakamamahal na Jesus. Ating itaas ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan,
nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. O dahil mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamalapay sa Kristo, sa urang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, hallelujah, narito po malapinon ang mga kaluluwa na iyong pinagpala, binigyan ng pagkakataong makalapit sa iyong banal na paanan. Kabagan mo po sila umalapin noon, patuloy mo po silang ingatan, sampu na kalang mamahal sa buhay. Gawin mo po silang totoo at tunay na Kristiyano sa gawa salita at katotohanan. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa urang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, kami po ay sama-samang dumutulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga nagawang kasalanan o malapi noon. Kami yung kabagan patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo o malapi. Mabag ka po sa bawat sa amin o malapi. Sa mga oras na ito kami patuloy na nagsusumamo. Dinggin mo aming mga panalangin, ang aming mga daing o malapi noon. Dagdagan mo aming pananampalataya. Palakasin mo po kami, umalapi noon. Alisin mo po umalapi noon. Hallelujah. Ang kawalan ng gana sa bawat sa amin, umalapi noon. Sa paglilingkod sa iyo. Mga hadlang sa paglilingkod sa iyo, umalapi noon. Palalahanan mo kami, umalapi noon, sa tuwing kami nakakalimot. Sa tuwing kami nagkukulang, umalapi noon. Hallelujah. Tulungan mo po kami, umalapi noon, na aming masunod, maganap ang iyong banal na kalooban. Sa ganang amit, hindi po namin kaya, umalapi noon. Hallelujah. Patuloy mo kami palakasin, malapay noon. Alisin mo po ang mga pag-aalinlangan, mga panghihina, mga panlalamig. Palitan mo po ito ng kagalakan, ng kainitan sa paglilingkod sa iyo, o malapay noon. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Ating ipatong mga kamay sa ating pong ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Banggitin po natin lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Hallelujah. Ubusin po lagnat, trangkaso, sakit ng ulo, panlalabo ng mata, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, leukemia, cancer. Cast out in the mighty name of Jesus. Panlalamig, panlulupaybay, panghihina, demonyo ng kahirapan. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak ng malakas ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po'y tatalon, mga minamahal. 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang.